Oh my God. Nakalagay dito, remove before powering on. So, na-on ko siya nang nandito. I didn't know na kailangan ko pala siyang tanggalin. Okay, hindi naman kasi nilagay sa manual eh. This is Angelie and welcome back to my channel. For today's video, I'll be unboxing my new DJI OSMO Pocket 2. Before we proceed, please don't forget to hit like, share, and subscribe to my channel. Last weekend, I went to SM North EDSA to pick up my order of DJI OSMO Pocket 2. As you have seen on my previous vlogs, I posted on how I went to SM North EDSA. So this is it. Finally, I will unbox my OSMO Pocket 2. I think this is the first arrival of OSMO Pocket 2 in the Philippines. Kasi I've been asking my friends in wedding industry, especially the photographers and videographers, kung meron silang alam kung saan makakabili ng OSMO Pocket 2. But mostly yung mga na-recommend nila sa akin, nakausap ko naman, and sinasabi nga nila na wala pa niyan sa Philippines or by November, 2nd week or 3rd week pa siya dadating. I always keep in touch with the authorized distributor of DJI OSMO here in the Philippines. Actually, yung store nila is DJI talaga. So, I've been asking them talaga kung kailan dadating yung mga stocks nila. Kailangan talaga pre-order yung if you want the item, yung OSMO Pocket 2. Kasi marami talaga nagpapareserve. Apparently, hindi ako nakapag-pre-order sa kanila. But I always ask Marlu, their sales representative of DJI OSMO Pocket 2, na kung meron na ba, kailan ba dadating, let me know kasi pupuntahan ko agad yan dun sa ano. Although, hindi ako sanay pumunta sa SM North EDSA kasi ang layo niya, nasa north siya and taga-south ako. So, medyo actually, tinatamad nga ako magbiyahe papunta doon. But I have no choice kasi yun lang talaga yung meron. And sa lahat ng tinanong ko, ang available lang sa kanila is yung mga OSMO Pocket 1. Which is supposedly, yun dapat yung bibilhin ko before. Kaya lang nalaman ko na nag-launch pala ang DJI ng Pocket 2. So, I waited na lang yung Pocket 2. Of course, mas improve or mas upgraded yung Pocket 2 kesa sa Pocket 1. Although, ang laki na nung price difference nilang dalawa. But since, sabi ko nga, kung bibili ako ng Pocket 1, baka magpalit ulit ako ng Pocket 2. So, I waited na lang talaga yung Pocket 2. So, eto na nga siya. We'll start our unboxing of this DJI OSMO Pocket 2. And here's inside the paper bag of DJI OSMO Pocket. So, I've got this free string bag. This one. Here's the Pocket 2. Meron siyang kasamang warranty. So, ito yon. Ito yung paper na sinign ko. Ito yung ikikip ko pag just in case na kailangan kong ipadala sa service center nila itong aking Pocket 2. Pero wag naman sana. We have here this is a 4K UHD memory card. This is 256 gig. Nung una, medyo parang ayaw ko siyang bilhin kasi namamahalan ako. It cost me 4,000 pesos. But, during the time na nandun ako sa SM North EDSA, I texted or I chat my friends. Tinanong ko sila kung ganun ba talaga yung pricing. And then, sabi naman nila, yes, mahal talaga yan kasi that's 4K. So, meron naman mga micro SD na hindi 4K, kaya lang, sometimes nakukurap kasi yung mga video, nasasayang lang, which I experienced nung gumagamit ako ng Fuji camera ko, na there are videos talaga na corrupted at hindi ko na nare-retrieve. Kaya 256 yung binili ko. Yung
128 gig nila, it costs 3,000 pesos. Sinabi nila na yung 256 gig is only 4,000. So, syempre, doon na lang ako sa 256 kasi mas maraming memory. And kung bibili ako ng dalawang 128, mas mahal, 'di ba? Ang pinaka mataas na memory na magagamit mo dito sa Osmo Pocket is 256 gig. How much nga ba itong DJI Osmo Pocket 2? So, eto po. It's 19,900 pesos. Ayan. So, this is my receipt dun sa Osmo Pocket 2. Paano ko nga ba nalaman itong vlogging cam na to? Nalaman ko to noong nagkaroon kami ng isang prenup sa isang client ko. And then, yung isang photographer, napansin ko parang may maliit siyang hawak na I thought it was a toy na parang ano lang, hindi niya talaga gamit professionally. So, na-curious ako, tinanong ko sa kanya, ano ba yung ginagamit niya, and worth it ba yun na gamitin? Sabi niya, yes, maganda to, ganyan. Tapos, syempre, tinanong ko na kung how much, saan nabibili, ganyan. And then, start noon, parang naisip ko na bumili na talaga ng Osmo Pocket 1. Kaya lang, during that time, hindi pa ako nagpo-focus sa pag-vlog. And then, lately ko lang naisip na siguro mas magandang gumamit nung Osmo Pocket kasi maliit lang siya, hindi siya masyadong halata pag dala mo siya. Kaya unlike ngayon, yung ginagamit ko kasi sa vlog is my mobile phone. Today, yung mobile phone, and itong camera ko na Fuji. So ito ginagamit ko during the time na nagsushoot ako ng mga makeup ko sa wedding, sa debut, kasi lang siya sa tripod. Yun yung purpose nito sa akin. Pero kapag yung halimbawa on action, yung sinushoot ko, medyo nahihirapan ako dito sa camera ko kasi hindi ako marunong talaga ng manual. So, parang naka-automatic lang siya palagi. And sometimes, yung timpla ng color, hindi ko talaga matansya. Kaya, yun, nag-shift na lang ako sa paggamit ng iPhone sa pag-shoot ng vlog ko. But this time, I just want to try this Osmo Pocket 2. Inside the box, nakalagay dito na DJI Pocket 2, yung cover niya, lightning adapter, USB-C adapter, wrist strap, power cable, mini control stick, tripod mount, 1/4 inch. Nakalagay din dito sa box na this is made for iPhone. Made for iPhone means that an electronic accessories has been designed to connect specifically to iPhone and has been certified by the developer to meet Apple performance standards. Nakalagay din dito yung DJI Mimo App. Actually, nag-download na ako nung app during the time na nag-purchase ako kasi yun yung in-advise sa akin ng sales representative nila. And then, it works with iMovie Final Cut Pro X. Start na natin siyang buksan. I'll be using a scissor para matanggal ko yung kanyang plastic. Then, hirap niyang buksan. Ito pala yung bukasan niya. Ganito lang siya kadali open. O, see? Ayan, bukas na siya. So, ito, start natin dito sa box na to. Ano bang laman ng box na to? Kamali, ayan, tama. Kamali din naman yung ating ino-open. Oh. Ito yung joystick niya, which is, ito yung difference dun sa Pocket 1. Wala siyang joystick. This is the mini control stick. This is the tripod mount. Dami niyang laman, ha? Okay. Lightning adapter. Okay. Yan. Diba? Ang daming laman itong maliit na box na to. Napagkasya nila lahat dito sa loob. USB-C adapter.
I think ito yung pang-connect dun sa iPhone. Strap. Okay? Para at least hindi mo siya basta mahuhulog yung iyong OSMO Pocket. Lastly, may isa pa. And the power cable. So, pang-charge. And the star of the show, which is the DJI OSMO Pocket 2. Oh. Ayan. So, meron siyang cover. Anong tawag natin dito? I'm not familiar kasi. This, oh, yeah. This is the cover. And then, so, paano natin siya tatanggalin? Tcharan! Ayan. So, ganito lang kaliit itong vlogging cam na to. Kaya nagustuhan ko talaga to kasi very handy. Hindi masyado halata na nagvi-video ka. So, this is the manual of Pocket 2. Nakalagay dito yung quick start guide. Kailangan mag-download ka ng DJI Mimo App and watch tutorial video. Which I did. Kaya lang hindi pa ako nakakapag-watch ng video. Number 2 is power. Okay, so yung power niya, dito sa side na to, yung power niya. Yan. Wait, hindi nyo pa siya nakikita kasi hindi ko pa tinatanggal yung sticker. So, tanggalin ko na yung ano niya, protective sticker. So, para makita nyo. This is touchscreen. So, I'll try. English at saka parang Chinese yung nasa baba. Try kung ano si English. Okay, touchscreen nga siya. So, DJI Pocket not activated. Connect to phone and activate with DJI Mimo. Number 3, mag-i-install tayo ng memory card. Since gamit ko yung phone ko ngayon to shot this video, hindi ko ma-connect siya sa Mimo App. Okay, ito yung memory card natin. Insert ko muna siya dito sa aking OSMO Pocket. So, nasa loob na yung ating memory card. Step number 4, lalabas na tong mga arrows na to kapag in-insert mo yung memory card. Oh my God, nakalagay dito, remove before powering on. So, na-on ko siya nang nandito. I didn't know na kailangan ko pala siyang tanggalin. Okay, hindi naman kasi nilagay sa manual. May isa pa akong dapat tanggalin dito. Aalamin ko pa kung paano gumamit talaga nito dahil medyo naninibago ako kung paano ko siya gagamitin. Number 5, step number 5, natanggal ko na to. Next, ikakabit mo siya dito. So, I guess hanggang dun lang siya. Hindi siya talaga nasasagad. Step number 6 natin, ilalagay natin yung ating joystick. I-open ko to. Ayan, tatanggalin ko yan para maipasok ko yung joystick. Oops. Very sensitive yung power button niya. Ayan, nag-on na naman siya. Parang isang pindot mo lang nag-on na agad siya. I guess, itong mga to, ilalagay mo siya dito sa loob. Ito yung mga lalagyan nila para hindi sila basta-basta mawala. Parang hindi siya kasya. Ipapasok ko naman siya ulit sa case niya. So, kailangan nakapasok yung kanyang lens paloob. So, ganito siya. Kailangan itabi. Ayan. So, ito yung naka-face palabas. And then, ayan. So, nasa loob na ulit siya ng case. I think hindi naman siya ganun na mahuhulog sa case niya. Then, yung charging cable naman niya. So, this one is for, yan, dito siya. And then, kailangan ko ng adapter para ma-recharge ko siya dito. So, wala siya kasamang adapter. So, I'll be using yung mga adapter ko na lang sa phone ko. Hindi ko pa ma-activate itong aking OSMO Pocket 2 since I'm using my iPhone sa pagre-record itong video na to. Maybe I'll be doing another video para sa pag-activate and sample videos and picture using this
OSMO Pocket 2 para makita nyo kung worth it ba yung paggamit at pagbili ko nitong OSMO Pocket 2. And yung iba pang naman ng box, meron siyang sticker, parang si iPhone, may mga pa-sticker din. Lahat ng ito, laman itong maliit na box na to, na madali lang palang buksan sa gilid, na kanina hirap na hirap tayo magbukas. And that's it for our video today. I hope you like this video. And please don't forget to hit like, share, and subscribe to my channel. Bye!